Guys, nandito pala sa harapan ng Pure Gold ngayong hapon. Pure Gold ng Kawayan. So medyo traffic pa dito. Sagawad Buyong. Ha? Yung mga idol dito pala ako. Ano yan kagad Buyong? Yung baril yan ah. Yung mga idol uwi na kasi hapon na. 5:26 na mga idol. Inaantay lang ako na tao. Nag-traffic dito mga idol sa palengke. Yun lang yung palengke. Yun mga idol, lang nandito na lang kasi uwi na din ako kasi gabi na.